Ewan ko rin ba? Diyos ko, itong bibig ko nakatapat na sa mic pero hindi ko alam kung bakit pa ako nasigaw. Kaya nga naka-mic, diba? Yan, tinan mo yung katabi mo. Oh, tignan mo, naghahanap na naman ng kachismisan. Ang init-init na, pati yung katabi mo, ang init ng ulo dyan sa kausap niya. Sabi ko nga, mas maganda kapag ganito ang boses. Mas relax. Walang masyadong iniisip. Ang iniisip lang ay kung paano uuwi nang hindi. Traffic! Ay nako, for sure ha, kapag ka mga ganitong oras, traffic na naman. Pero sabi ko nga, this is also the perfect time para makapag-relax. Katulad nga kanina, diba? Ewan ko rin kung bakit madalas sa mga may kilalang host dyan o sa may mga kilalang DJ, madalas may makikita kang host, diba, nasa harap. Tapos, nakatutok na nga si bibig niya yung mic, sumisigaw pa. Well, isa yan sa mga natutunan namin sa vocal yoga. Kailangan daw, kapag ka nakatutok ka na sa mic, kulang na lang isubo mo. Huwag mo nang hindi na kailangan sumigaw. Kailangan mahinahon lang. Hayaan mo yung mic. Hayaan mo siyang magsubo sa'yo, hindi ikaw yung isusubo. Ay, naku, sabi ko sa'yo. Well, minsan kasi, alam mo, madalas ha, kapag ka may mga time na medyo stress tayo, baka pagka-stress ka, sumisigaw ka. Ewan ko ba naman kulang na lang, sabunutan mo yung boss mo. Well, maganda rin naman yon para ma-release mo yung tension sa loob ng katawan mo. Pero minsan, kapag wala ka namang kaaway, okay na yung mahina lang ang boses. Masisira ang tonsillitis kapag kalalakas sigaw-sigaw ka lagi dyan. Mas maganda rin tingnan kapag ka medyo mahina yung boses, relax lang. Tamang poise, nakakadagdag sa pagpapakyut. Well, anyway, kung hindi mo talaga kaya magawa yan at matinis yung boses mo, wala na akong magagawa dyan. Pero just giving you an insight regarding dun sa vocal yoga. Alam mo, maganda rin siya kasi mas nagagawang nare-relax yung boses mo. Akala ko dati, katawan lang yung may karapatan mag-relax. Pwede rin pala yung boses. Grabe no, ang dami ng arte ngayon. Pero yung arte ngayon, meron naman syempre yung magandang benefits sa katawan. O diba, at least ngayon, hindi na ako kailangan sumigaw sa mic. Okay lang din pala kahit mahinahon ng boses. Kaya ikaw, wag mo na siyang sigawan. Mamaya pag yan nabingi, tamo, sampal ka dyan. Anyway, since ngayon nga ay Friday, mag-relax ka muna. Mamaya bibigyan kita ng ilang tips and tricks. Lalo na kung paano ko makakapag-relax. Oy, Maratoni! Hindi ko kaya mag-vocal yoga. Ano ba, wala akong pera. Eto nga, wait lang kasi. Meron ako ituturo sa'yo mamaya. Mura lang. Pwede nga walang bayad eh. Basta maghintay ka lang dyan, ha? Anyway, habang nakikintay at nakikinig sa inyong daldalerang atleta, here's another feel-good music. Ngayong Feel-Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.